50% ngayon yung Puma, oh. Pasok na tayo dito, guys. 50% sila, ayan, oh. 50% kalahat, oh. May mga 50% tag. 50%. Yan, oh. 50%. So, 70% to dito nga, oh. Yan, special price. Check natin anong mga nandito. Pakita natin yung mga price sa inyo. 399. Main size na to, oh. Yan, oh. Nakapula na. Sale na to lahat pag nakapula. Japan Limited. Dito lang to mabili sa Japan, mga ganito. Haba naman ang sole niya. 599. Japan Limited. Meron din siyang puting. At saka itong isang kulay. Mga Japan Limited. Grabe na mga price, no? 399. Ang mura naman ito. Ito, ganda na nito, oh. Pang daily use. So full. Grabe na mga price to. Ang mura nila. Yan, oh. Ayos na ayos, ah. Oh, puro 3,999. Yan lahat, oh. Pareho ng price lahat yan. California. $499. Puma Japan. Limited edition, oh. May black at saka white. 5,170. So, dito lang to sa Japan na bili ganito. Mga limited edition. May Japan na tag. Ganda ng tila. Ferrari 799. Ito maganda, BMW pala ito isa. Isa Ferrari, ito BMW naman. 7,999 din siya. Motorsports. Oh, ito maganda, 399 lang. Sulit na price. Grabe ang mura.
Anong meron dito sa mga nakabox? 20% off lang to siya. Ang ganda din ng kulay. 20% off siya. Magkano siya? 799 less 20% off. Ganyan yung mga price nito. Ito yung puti. 20% off to siya. 899 less 20%. May green din siya. May black. Grabe na kulay naman to. Kang Milo yata to. Puma Milo. Grabe. Kitang kita. Magkano yan? 98999 less 20%. Mga pambata to na Puma. 4998. Ito 399. Yan. Cute na cute oh. 399. Nitro. Puma grip. $899. Gaan, grabe ang gaan na oh. Ang gaan niya.